makabagong travel bucket list worthy ang tiyak pupukaw sa inyong mga puso. Hanap mo ba ay isang lugar na malayo sa ingay ng lungsod at tanging lagaslas ng tubig at mga huni ng ibon ang inyong maririnig? Abay swak na swak ito para sa iyo. Matatagpuan sa sentro ng Pangasinan, ang Tinakayanan Falls ay isa sa pinagmamalaki at paboritong pinupuntahan ng mga lokal at turista sa bayan ng Labrador. Dati lang ngarantuman, nalapulod sa aray, matatakon ni Tinakayan na lang, ang gamot lang natin man. Maaga. At saka karamihan dyan, Sabado at saka Linggo, madam. Madaming tao, pinababantayan namin sa CBO kasi minsan di natin maiwasan na may lasing. Ang salitang Tinakayanan ay hango sa salitang Pangasinan na takayan, nang ibig sabihin ay hagdan. Pero bago masilayan ang kagandahang ito, kinakailangan munang maglakad ng mahigit 30 minuto hanggang sa 1 oras. Mahaba at medyo challenging man ang daan papunta rito, ngunit sabi nga nila, ang magagandang bagay ay dapat pinaghihirapan. Kaya mga ka-Solid North, ito ang Tinakayanan Falls. Hindi lang ginhawa sa mata ang naibibigay ng Tinakayanan Falls. Ito rin ay nagbibigay ginhawa sa bulsa sapagkat napapakinabangan ng mga kalapit residente ang tubig nitong dala na kanilang ginagamit sa pang-araw-araw nilang gawain. Kin ma'am, may saray farmers sa atin na may malalapuntan, makakatulong ta. Nasasabi di man sa aramay ang dumaralos dyan si kami. Tan sa kini aramay, ililindan ay ho sa danom, makakatulong mo sa aramay asing birja at sayan. Ay so, correct sa Tinakayan ng Falls ma'am. Panuras da, pankindaray, singa walaray, ayip da, singa walay, kin panuras daray, kin o pampulsak daray, gamitin dad saray, kin aray sa kuya pangkargaan day, ili, kanto sa nagtubo iyakin. Sa kabila ng kagandahang ito, mahalaga rin ang ating responsibilidad na ito'y ingatan. Ating tandaan na ang kalikasan ay para sa lahat, kaya dapat lang nabigyan natin ito ng wastong pangangalaga. Joshmin Castaño, Balitang Solid North!